together again, praising the Lord. Mga katablers, no, magandang umaga sa inyong lahat mga katablers. Ito mga katablers, ipakita ko sa inyo mga katablers, kasi dito mga katablers, yung Bangka ato mga katablers, may mga historian mga katablers. So ganito yung mga style niya mga katablers, kasi COVID ngayon, walang nag-tourist dito mga katablers. Bangka lang yan mga katablers, pero maraming baga nag-tourist dito mga katablers dahil sa Bangka na yan. So may mga historical ba. Kasi ang style nila mga katablers, iba kasi ang style nila. Pag example, purok sambag, purok tambis, purok kaimito, purok luya, no? Purok avocado. May mga proud sila mga katablers, baga may pride sila sa kanilang purok ba. So ganito yung style nila mga katablers. So yung mga lahat ng mga tao o baga sa estudyante sa school nila, baga may mga subject sila ba na ito yung puntahan natin. So baga patronize sila mga katablers. Maganda yung style nila ba, kasi bago sila pumunta sa ibang bansa, sa kanilang nayon sila, uunahin nila yung pera, igastos na mga katablers ba sa kanilang baga probinsya, barangay, purok. Yun ang style nila mga katablers. Yun ang nakikita ko, kasi pagpunta ka ng Sakaide or kahit na anong mga baryo-baryo mga katablers, may proud sila ba, baga may trademark sila. So kung ganyan sa Pilipinas mga katablers, napakaganda, kasi lahat ng mga baga may mga bagong tao pumunta talaga sa ganyan, tapos proud na proud din sila pag may mga picture sila, may mga video sila, proud na proud sila mga katablers. Tingnan natin mga katablers ha, ganito lang kasimple mga katablers.